ma-memorize kami ngayon ng number word 1 to 50 kung kaya niya. Pero pag hindi, kung hanggang saan lang kaya niya memorize. Start na kami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, excuse me, 7, kulang, yan, 8, 9, 10, 11, 12, TWELVE, 13, 14, digdi ka maghiling sa camera. 15, F, fifth, 16, 17, 18, 19, otro, 19, and 19, wala, mali ka kasi may ano ka, may mali ka doon. 19 ulit, and dali na, video kita oh. 20, 21, 21, TWENTY 22, Di na mama country ya. tatao ka naman na. 23. 22 mo na. 22, 20-2. Yung tali, dahil na, tulala. Bakit? Dahil mo na naman aram ang 3. Aram mo iyan. Dahil mag-ano. Turuan ka na ng mama. Dali na. 22, 22, 22. T, dash, 2. Paano? Kusugon mo. 23, dash, 3. TH, 3.
Kauragon man daw ini. 24. T-W. Kusuga. 24. T-W-E-N-T-Y dash 4 F-O-U-R 4. 25. T-W-E-N-T-Y dash 5. F-I-V-E 55. 26. T-W-E-N-T-Y Dash. dash 6. S-I-X 26. 27. T-W-E-N-T-Y Dash. dash 7. S-E-V-E-N-T Uy. Yun na. Nasubra ka na. 28. T-W-E-N-T-Y dash 8. E-I-G-H-T 29. N-I-N-E-T-E-E-N 29. 19 man ang tigtara mo. Nalilibong ka na. 20-9. 29. T-W-E-N-T-Y dash N-I-N-E Okay, 30. 30. T-H-I-R-T-Y Very good. Diyan lang muna kita. Kaya mo pa. Maya mo pa hanggang 50? Sige, hanggang 30 lang muna. Sa masunod naman iya. Sa aga. Bukas. Sa aga. Party hanggang 50. Okay. Hanggang dyan lang po muna ang aming pag-memorize kasi pagal na daas siya. Meaning, pagod na siya. Ayaw niya nang continue hanggang 50. Kaya, hanggang 30 lang muna. Salamat po sa pakikinig, sa pag-aaral namin. Pag-memorize namin ng number word. Thank you sa lahat. Abangan niyo sa susunod ang aming video. Yan lamang po.